lagi ampo. Pag nagiging problemado ginaagi aso. Salamat adi lagi ko mo. Pag nagtitik kalabo madaretso lagi bisan lang upat tumapo. Inariya pinapasa positibo gumagana. Strategiya di pasaka para pinabuhi sumagana. Minsan lang itubak mapadayon pagpitan. Madiskarte lang tuway para diri humangan. Marig kung nagiyap amon na sagad. Salamat ng ginhatag na kusogad. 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 Salamat. Salamat ang gabay naging maupay nakmulay. Na naging tuway na iwas na hapanulay. Salamat ang nagkataging tulay. Salamat para good man ako matuway. Ray kang mapapala kung ikaw sa ritmon. Tuod ang proseso nga nakalugaringon. Ayaw pag-isipan na makure. Dapat positibo nga nabante. If you have an idea that you genuinely think is good, don't let some idiot talk you out of it. That doesn't mean that every wild notion you come up with is going to be genius, but if there is something that you feel is good, something you want to do, Namot maupay nga ino kung pwede lang maging ungod. Hausala ka pero kung usa ka habang umutik matugot nga ikaw liwat pare makasulod. Damot hingip ko nagkasunod-sunod. Kung usa ka nga ungod pwede ka makaupod. Di mo sala nga mabuhi nga kapos. Salamat kung ngalat ka hasta ka na lawa rin pulos. Pulos na haros ang lawas sinbalasan ka hararayo. Pag binaktas dik maaram kung lumagpas na. Basta anak kung lahat di na lumala. Kung makuri kaya na o sa ito nga babala. Harayo ng damon karuyag mga tuwan. Mga ulang ginluksuhan yung ginbayaan. Ginbalyuanan ka kurian kalipayan. Kami ngaon mahigara ka na nga magkinasahan. something that means something to you, try to do it, because I think you can only do your best work if you're doing what you want to do, and if you're doing it the way you think it should be done, and if you can take pride in it after you've done it, no matter what it is. Salamat hang gabayan problema nga naglabay. Kung usa ka hang nagbutang nga alanganin nga lagay. Bisan ka pa na sumabay. Kung usa ka ha mga tunay. Ikaw magatag patunay kung ano ako katibay. Basta ayaw kahulog damo pa ikulot na maabot na api hai mo kamot. Bisan ka pa na magsayot padayon lahat ang karuyag maabot. Padayon lahat ang karuyag maabot. Damo tak inok na diri kaya mahuyo. Paglaro nga desisyon di da ako nabubulok. Hit sistema na luklok nasa sayang na hangyop. Damo na salamat God ang grasya nga dumao. Ang grasya nga dumao.